Yamaha motorcycle price update para sa buwan ng Marso mga idol. Siyempre all model to. Bibigyan ko kayo ng presyo. Magkano ba ang SRP as of today? At siyempre lahat po ng modelo niyan at mga color version. Siyempre meron tayong mga business motorcycle, underbone, scooter, sports bike at siyempre mga maxi scoot Especially itong ating Paseo 125. Yan po, napaka-in-demand at trending ngayon to. Siyempre punta tayo sa loob ng kanilang store. Dito po yan located sa Yamaha Cainta, Guanzon. Meron silang mga available ditong Sniper R version at standard version. Mga Mio scooter gaya itong Mio Gear at Mio Sporty. NMAX 155 meron din sila rito. MT-15, ating sports naked bike at MT-03 mga idol. So siyempre kung gusto natin itong mga bikes na to, again, visit the store, Yamaha Cainta, Guanzon. Pwede po kayong bumili dyan via cash payment at installment. Pag installment, ang ating requirement, siyempre, proof of income, billing address ninyo, barangay clearance, at of course, meron tayong dalang co-maker. Mga previous na makukuha natin, meron tayong half-face helmet, meron tayong plate holder, jersey from Guanzon. Yun mga idol, nandito tayo sa Yamaha Guanzon, Cainta, Rizal. Bakit po tayo nandito? Month of March na po ngayon. So bibigyan ko po kayo ng updated na price list. So titignan natin yung mga model at units na kanilang naka-display dito. So mga idol, samahan niyo ako. Bibigyan ko ng presyo, SRP, syempre, para magkano din po sana yung ating magiging down payment at paano po ang requirements para sa installment. Mga idol, lahat po ng model ng Yamaha motorcycle, sakto po itong video na to para sa inyo mga idol. Nag-aarap kayo at gusto nyo bumili, Cainta po tayo located sa mga idol natin dyan. Okay, let's go. Tingnan natin sa loob. Unang model nating bibigyan ko yun ng presyo, ang ating Sniper 155R version. Meron tayong color na black or matte black. Yan po ay may SRP 129,900. Kung gusto nyo po ng installment, ang ating down payment dyan 19,800. At ang ating 36 months or 3 years, nasa 6K plus po. So yan po yung magiging range ng ating down payment dyan. At para naman sa ating Sniper 155 standard version, may dalawang kulay tayo dito, dark gray color at blue matte blue. Ang SRP, 123,900 pesos. Down payment natin pag sa installment, 17,000. At 36 months, 5,000 plus naman. Next model natin, MT-15 naked bike mga idol. Siyempre SRP 178,000 pesos to. Dalawang kulay may available nito, yung Science Storm at itong black color. Down payment 36,800 at 36 months 7,000 plus naman ang ating babayaran. Again, next model MT-03 sports naked bike 300cc, SRP 285,000 pesos at ang ating naman magiging down payment dito 81,800 sa 36 months 10K plus po ang ating babayaran. Yan po yung range natin dyan para sa installment. At mga idols, may dalawang kulay to. Yun nga pong Science Storm at yung black color. Siyempre, next model natin, Maxi Scoot na NMAX 155. ABS, SRP 151,900. Ang ating down payment 41,800 at ang 36 months, meron tayong babayarang 6,000 plus. Ang color na pagpipili natin, silver, power gray at meron tayong black at syempre matte green. Next model natin, ito namang Maxi Scooter X-Max 300, SRP 274,000 pesos. Ang kulay natin pagpipilian, meron tayong power gray at matte dark green. Syempre ang ating down payment dito 86,800 and 36 months naman ating babayaran 9,000 plus po ang ating range dyan para sa installment. And next model natin, Mio Aerox 155 standard version. Apat na color pagpipili natin. Mayroon tayong black, matte black, gray black, matte gray with black at blue matte black. Ang ating SRP 124,000 pesos at ang ating down payment 26,800 para sa 36 months 5,000 plus po ang ating range dyan na babayaran. Aerox 155S version naman, SRP 145,000 pesos. Dalawang kulay ito, meron matte black, gray black at matte white, matte gray naman ang color natin pagpipilian dito. Down payment natin ay 36,800 at ating 36 months 6K plus naman. So mas malaki po ang ating down payment para po sa ating S version. Dalawang kulay yan, black at white color. Aerox 155S version. Ito po yung nakakiles na
at meron tayong Yamaha Connect para dito sa ating scooter na to. Next model natin, another scooter, Mio Gravis 125. Ang color na pagpipila natin, meron tayong matte red, matte black at matte blue. SRP 89,900 pesos mga idols para sa ating Mio Gravis 125. Down payment nito 6,300 at ating 36 months 4,000 plus po ang ating range para sa ating monthly payment. And next model natin, ito naman pong another scooter, Mio Gear 125. Ito po ay standard version, may dalawang kulay, matte dark gray at matte gray po ang ating color na yan. Ang ating SRP 77,400 pesos. Ang ating down payment dito 5,000 plus at ating 36 months 4K plus para sa ating monthly payment. 36 months po yan. And next model, Mio Gear S125, dalawang kulay po ito. Matte black naman po pagpipili natin at matte brown. SRP 82,400 pesos naman para sa ating S version. And next model natin, MIUI 125 S version. Ito po yung matte silver with dark gray. SRP 80,400 pesos. Down payment 5,000 plus. 36 months 4,000 plus naman para sa ating monthly payment. Meron din tayong standard version. Tatlong kulay yan, black gray, white cyan at orange white. SRP 77,900. Again, same mga ating down payment dito, 5,000 plus at 4 plus na 36 months monthly payment. Next model natin, ito namang sikat na kanilang classic bike, Paseo 125. Ito po ang ating color of choices, red, white at siyempre cyan color. SRP 92,900 pesos. At siyempre meron tayong minimum down payment 8,800 at 36 months natin 4,000 plus po ang ating monthly range para dito. Ganda po ng kulay na to, itong ating red color at meron din tayong ganito, yun naman pong yellowish white color. Next model natin, Mio Sporty naman. Color na pagpipilian natin, matte black, matte blue, magenta at cyan color. Meron tayong down payment minimum 4,800, 36 months 3,000 plus naman po ang ating monthly range payment para dito sa ating Mio Sporty mga idols. Kung gusto nyo po ito, talagang reliable at talagang matibay ito mga idols. Meron po akong ganitong scooter, almost 15 years ko na po siyang ginagamit, wala pa rin problema. Yan mga idol, next model natin, ang ating business motorcycle, YTX 125 mga idol. Meron tayong tatlong color, black, red at blue. SRP 55,900 at ang ating down payment minimum 4,800 at 36 months 2,000 plus po ang ating monthly payment para sa 36 months mga idol. Yan po ang pang business natin, sakto-sakto to sa mga idols natin, pang business ninyo at pang service na rin. Next model natin, off-road bike nila, WR155R. Ang ating color choices, meron tayong blue at black at syempre ang ating SRP 180,000 pesos. Para sa ating installment, down payment 43,300 at ang ating 3 years payment 36 months 7,000 plus naman. So yan po yung range ng ating monthly payment para sa WR155R version. Mga idols, yan po yung off-road. Matindi po yan at talagang panalo din. Next model natin, gusto nyo man po ng classic type, XSR 155 mga idols. Dalawang kulay ang pagpipilian natin, silver with the black color at yun namang matte blue. SRP po ng ating XSR 155, 175,000 pesos. Ang down payment naman natin dito, 38,800. At syempre, kung gusto nyo po ng ganitong kaporma, yan po ang bagay sa inyo, XSR 155. Next model natin, R15M, sports bike natin na talagang super loaded. May color tayo na silver with blue at yan po yung Icon Performance ang tawag nila. SRP 203,000 pesos. Ang down payment natin dito, 43,800. At ang ating monthly payment sa 36 months, 8K plus po. Yun po yung ating monthly payment range dyan, 8,000 plus. Next model natin, ang ating 300cc sports bike YZF R3 naman. SRP 279,000 pesos. At ang ating down payment dito is 83,800. Ang ating naman 36 months, 10,000 plus po yung ating monthly payment para sa 3 years naman dito. YZF R3, dalawang kulay yan, black at blue color. Yan po mga idols ang ating updated na presyo. Lahat ng modelo ng Yamaha motorcycle, small bikes yan. At kung gusto nyo bumili, mag-inquire na kayo dito sa Yamaha Kaintag, Guanzon. Meron silang FB page, PM nyo sila dyan at message nyo po. Siyempre kung gusto naman nyo magpa-service ng inyong motor,
Magagaling po at talagang subok na ang mga mekaniko nila dito. Kaya shoutout nga po pala sa ating idol na nandyan, si Kuya Bong. Talagang super galing po niyan. Again mga idols, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at like and follow niyo ang ating FB page. Ride safe